Hey mga katao, this is Shane Dusong. Hi guys, Yakan Karen Condesa. Hi. Hi, I'm Mian. So, nandito kami sa Kuyba Almonica. So, samahan nyo kami. Hope na mag-enjoy kayo sa aming videos. So, here we go. Just say hi to my vlog first, please. Hello, nice to meet you. Hello, Christopher. So, this is my Pili Cagayanen. Wow, very nice. Cool. You have such lucky friends. Would you like to join us later? I would love to. Yeah, later sounds good. I gotta get this Guala Tabanga first. So we're going to go to the cave first. Ooh, cool. Good choice. Okay, I'll see you later. Bye, Chris. Thank you. Okay, and... Diyos ko. May nagkibisita na English. So, nandito tayo sa Holy Face of Jesus. So, ipapakita namin sa inyo kung anong laman sa loob. Sarap magsuot ng helmet kasi delikado ang sa loob. May ilaw ka. Na-switch natin. Wah, may ilaw man hindi ah. Yan oh. So, kapag ka dito ka sa area na to, makikita mo yung face of Jesus. Diba? Diyos ko. Mga kwaya. Mga explorer. So, padre-diretso pa. Kasi malala ka na taan. So, ang ating next destination will be yung underground swimming pool. Swimming pool? May siya pa na lungag di. Lungag? Lungag ka bala? Apa pa? So, pupunta kami ngayon sa ano nga tawag doon? Sa underground swimming pool together with, just say to the vlog, Chris. Hey everybody. And then, pakilala ka doon. Saka si Ab. Tara, samahan nyo kami. So, trivia lang, ang underground swimming pool is matatagpuan dito sa Kuyba Almonica, which is 20 minutes away from the city proper, and then you can enjoy the spring, the man ba siya?
Basta sa spring sa ilalim ng Kuyba. And then they also have the pool over there. Ayun. Actually they have four pool